sa sanlibutan. Hindi po yan kalooban ng ating mahal na Panginoong Diyos. Ang kalooban ng ating mahal na Panginoong Diyos ay tayo po ay lumago spiritually at tayo po ay magkaroon ng tunay na relasyon sa ating mahal na Panginoong Diyos. Mga kaibigan ko, panghuli po doon po sa talinghaga sa Matthew 13 ay umpong mabuting lupa. Na ano ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol po dito? Ang sabi ng ating mahal na Panginoong Yesus, noong nandun po siya sa bangka sa dagat ng Galilea. Ang sabi po doon, ang sabi ng ating Panginoong Yesus, ang iba ay nahulog sa mabuting lupa at namunga. Ang iba ay tigi isang daan. Ang iba ay anim na po. Ang iba ay tatlong po. Ano po ang ibig sabihin nito, mga kaibigan ko? Ano po ang ibig sabihin na yung binhi ay nahulog sa mabuting lupa. Ang ibig sabihin po nito, ay ito po yung pong mga tao na honest, tapat sa Diyos at meron pong mabuting puso. Na ito po mga tao na ito na tapat sa Diyos ay ina nila na si Kristo ang tagapagligtas. Na si Kristo lamang ang makapag-aalis ng ating po mga kasalanan ang mga tao pong ito, yung mabuting lupa, na ibig sabihin dito, ang mga taong lumalapit sa ating mahal na Panginoong Yesus, na napipil nila na sila ay makasalanan, at kailangan nila ang ating mahal na Panginoong Yesus. Yun po ang ibig sabihin ng mabuting uh, mabuting lupa, na yung pong binihi ay napunta doon sa napakagandang lupa na yun. Na ano pa't kapag tayo po ay nagtatanim, mga kaibigan, di ba? Kapag ka maganda yung lupa, Siyempre po, maganda rin po yung tubo po noong pong, noong pong mga binhi na yun. At ito po ay nagbubunga. Sangayon po sa banal na kasulatan, ito po kasi yung dahilan ng ating Panginoong Yesus. Kung bakit siya po ay naparito dito po sa ating pong Ang malakas ay hindi nangangailangan ng manggagamot. Oo nga naman. Bakit kailangan mo ng manggagamot? Eh, malakas ka naman at wala ka namang sakit. Kundi ang mga may sakit hindi ako naparito sabi ng ating Panginoong Hesus upang tawagin ang mga matuwid kundi ang mga makasalanan. Ang ating Panginoong Yesus ay naparito sa lupa upang tawagin ang mga katulad nating makasalanan. At yung umpong salita ng ating Panginoong Diyos na nahulog doon sa mabuting mabuting lupa na iyon. Yung mabuting lupa na iyon ito po yung mga puso ng mga taong alam nila na sinasabi nila ang kasalanan sa ating mahal na Panginoong Yesus. At dahil po diyan, yung umpong binhi o yung salita ng ating Panginoong Diyos ay tumubo po sa kanila po mga puso at ito po ay namunga. Na katulad po ng babaeng ito, ang mabuting lupa po ay ang mga pusong tapat sa Diyos na isinasabi nila ang kanilang mga kasalanan. Ang mga pariseyo po, ang mga saduseyo, ay hindi po nila ina-accept na sila po ay makasalanan. Bagkos, ang panalangin nila sa ating Panginoong Yesus, ang panalangin nila sa ating Panginoong Diyos, na ang sabi ng isang pariseyo, Panginoong Diyos, salamat po sapagkat hindi ako katulad ng tao na ito na makasalanan. Hindi niya po ina-accept na sila po ay makasalanan hindi po yun ang mabuting lupa. Bagos ang mabuting lupa ay ang mga taong tapat sa Diyos na kanilang sinasabi na sila ay makasalanan at kailangan nila ang ating mahal na Panginoong Yesus. Meron isang kabataan na nagtanong sa atin, doon po sa isa pong iglesia, ang sabi niya, marami, marami akong kasalanan. Mapapatawad baga ako ng aking mahal na Panginoong Diyos? Kayo mga kaibigan ko, Mapapatawad ba kayo ng ating mahal na Panginoong Diyos? Mapapatawad ba tayo ng Diyos sa ating pong mga kasalanan? Pakinggan po natin ang sinasabi po ng banal na kasulatan. Ang sabi po sa 1 John 1.9, Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. O napakaganda pong talata, napakaganda pong pangako, kung atin pong sasabihin lamang sa ating Panginoong Diyos, Panginoon, ako ay makasalanan. Tayo po ay Kanya pong diringgin at tayo po ay Kanya pong patatawarin. Yaan po ang ibig sabihin po ng mabuting lupa. Ano naman po ang ibig sabihin ng binhi na dahil sa siya ay itinanim doon sa mabuting lupa, ay ang binhin ito, ang sabi sa banalak sulatan ay, namunga. Ang iba ay tigi isang daan, ang iba'y anim na po, ang iba'y ay tatlong po. Ano po ang ibig sabihin nito na namunga? Ang ibig sabihin lamang po nito na, na yung pong salita ng ating Panginoong Diyos ay kanila pong ipinamuhay. Na yung namunga sa kanila, sa kanilang mga puso, ay yung pong bunga ng banal na espiritu, the fruit of the Holy Spirit. Sang ayon po sa Galacia, sang ayon po sa Biblia, yung pong bunga ng banal na espiritu sa ayon sa Galacia 5 verses 22 to 23 ay pag-ibig, pagpapakumbaba, kapayapaan at pagtatapat. At marami pa pong iba kabutihan, kagandahang loob ay lahat pong yaan ay ampo ay binubunga ng banal na espiritu na kung atin pong paigliin yung pong bunga ng banal na espiritu ay pag-change ng atin pong mga karakter. Pagbabago ng atin pong mga pag-iisip, pagbabago po ng atin pong mga focus. O mga kaibigan ko, ano po ang inyo pong ginagawa sa mga oras na ito? Ano po ang inyo pong pinagkakaabalahan? Ano po ang focus ng inyo pong mind ngayon? Maaring ang ibang sa atin ay abala sa pagninegosyo. Mang maari ang iba sa atin ngayon ay abala sa pag-aaral, abala sa pagpapanyaman. O oh, mga kaibigan, hindi po masama ang mga bagay na yan kung tayo po ay hindi nalalayo sa ating Panginoong Diyos. Ngunit, kung tayo po ay mapapalayo sa Diyos at ang ating mga karakter ay hindi po katulad ng karakter ni Kristo, lahat ng bagay na yan ay walang kabuluhan, kundi yan ay magdudulot sa atin sa kapahamakan o gusto ng ating Panginoong Yesus na mabago ang ating po mga buhay. O meron pong isang, ah, uh, isa pong ATS na nagbabasa po, uh, na siya po ay nakakita, na nagbabasa ng Biblia. At siya po ay nakapunta po doon sa, sa islands na mga carnival. At nakita niyo po yung isa pong carnival na nagbabasa po ng Bible. Ang sabi po ng ATS, Ya ang aklat na yan ay bulaan at hindi totoo. Ang sabi po noong pong kanibal, magpasalamat ka sapagkat ako ay nagbabasa ng Bible. Kundi, kung hindi ako nagbabasa ng Bible, kanina pa kita ginawang hapunan. O mga patid ko, ang salita po ng ating Panginoong Diyos, yung pong binihi sa talinhaga ay makapagbabago sa ating mga buhay. Kung yung pong binhi na yun ay tutubo po sa mabuting pong lupa. Mabuting lupa na ito po ay ating pong mga puso na tapat sa Diyos, na ipinapahayag ng ating Panginoong Diyos ang siya lamang po makapagliligtas sa atin at tayo po ay makasalanan. O ang mabuting balita na ito ay gusto ng ating Panginoong Diyos na ipalaganap. Gusto niya na tayo rin po ay katulad ni Jesus na mga hasik. Naipalaganap natin ang salita ng Panginoong Diyos. Nang sa ganoon, ang karakter ng lahat ng mga tao ay maging katulad ng karakter ni Kristo. Nang sa ganoon kapag dumating siya, ay tayo po ay sasalubong na masaya. pagkasasal, sa buhay pong ito ay wala pong pinakamahalagang bagay. Ang ating pong mga pinaghihirapan na kayamanan ay hindi po uh, hindi po eternal. Hindi po ito walang hanggan. Kundi ito lamang po ay pansamantala ang pinakamahalaga ngayon ay yung pagbuo natin ng relasyon sa ating Panginoong Diyos. Gusto niya na tayo po ay lumago sa pananampalataya. Gusto niya kung tayo man ay hindi natin tinanggap si Kristo bilang personal tagapagligtas, hindi ba po natin tinatanggap? Ay tanggapin natin si Kristo bilang personal na tagapagligtas. At kung tayo ay tinanggap na natin si Kristo bilang personal tagapagligtas, abay, mga kaibigan, gusto niya na tayo po ay iwanan natin ang mga bagay na makapagpapalayo sa atin sa ating, sa ating mahal na Panginoong Diyos. Gusto niya na yung pong binhi o yung salita ng ating Panginoong Diyos na itinanim sa ating pong puso ay mamunga, na ang bunga na ito ay ang ating pong karakter, ay ang karakter ni Kristo. Kaya po, mga ginigilod po namin, mga tagapakinig, mga nanunod po sa atin sa mga oras na ito, inaanayahan po namin kayo na muling makinig ng mga talinghaga Nesus. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.